Labas oh. Ayan oh. Hi ka naman sa mga viewers natin. Good morning! Ano, basa-basa ka? Ha? Basa-basa ba ang baby Bagwis? Bagwis! Pakainin natin si Bagwis mga kasinag. May natira pa tayo dyang isang daga. Taklo ba natin? Hindi. Pakalaman niya ng ano, pusa. Dito si Bagwis mga kasinag oh. Basa-basa. Andito si Bagwis mga kasinag sa itaas ng puno. Ayan oh. Basa-basa. Agaw ng lakas pala ng ulan kagabi. Iniwan ko muna yung taga mga kasinag dun oh. Ayan oh, binaba na ni Bagwis. Nalubat kasi yung aking battery. Ayan oh, binabata na ni Bagwis. Oh. Saglit lang. Opo, apakainin kita. Opo, saglit lang. Ayan mga kasinag si Bagwis. Ayan oh. Kain na. Nakain ka? Alisin natin to. Alisin natin to. Ano po? Kain na. Kain na, hindi pa nga tinatagkal sa ano-ano. Silungan. Pakainin kita. Gutom ka na? Basa-basa ka ba kagabi, ha? Nabasa ka kagabi? Ha? Basa ka kagabi? Lakas ang ulan, ano? Basa ang baby Bagwis. Labas dyan, labas. Dali lang. Opo. Kakain ka na? Ha? Opo, kakain ka na? Oo, dyan oh. O ito. Oh. Dyan lang Ayan oh, palabasin natin ah. Wis. Ito oh, palabasin natin dito sa ako. Ito. Ito oh. Oh, labas na. O daga, labas oh. Ayan oh. Oh, yan oh, yan oh, yan oh. Oh, yan. Oh, habuli. Nasaan na? Ayan oh. Opo. Labas mo na yan dyan.
Labas mo dyan para makakain ka na. Kainin mo na yan. Opo. Patay na. Ha? Patay na ba yan? O, saan ka sumilong kagabi? Ha? Di ba ang lakas ng ulan kagabi? Saan ka sumilong? Oo, mabibi bagwis niyan. Binasa kagabi. At ito lang mga kasinag, napakalakas po talaga ng ulan kagabi. Ayan si Bagwis, basa-basa yan. Medyo tuyo na nga yung balahibo niya. Grabe talaga. Hindi naman natin pwedeng gawa ng ano yan, ng bahay, kubo, o kung anong pwedeng masilungan niya ni Bagwis mga kasinag. Kasi nga po hindi naman ito nagpipermanente sa isang tulugan. Palipat-lipat ng puno ang tinutulugan nito. Kaya hindi natin pwedeng gawa ng silungan to. Siya lang gumagawa ng diskarte. Pag maulan, hahanap siya ng malagong punong kahoy o yung malaki ang dahon. Doon siya sisilong. Doon siya magkukubli. Hindi namin akalain mga kasinag na may low pressure pala. Kaya medyo maulan na dito sa amin. Sige, nakainin mo na yan. Opo. Malayo yun, malayo. Hindi mo intindihin yun, malayo yun.
Opo, dali mo sa itaas ng kahoy yan. O sige na. Pagdadala mo sa itaas ng kahoy yan, ililipat ko man si Magayon. Opo. Hinihinga pa. Patayin mo na yan. Buhay pa baga. Hindi pa namamatay yan. O sige pang galaw. Opo. Naku, hindi ko pa nakakain. Opo.
Mga kasinag, iwan na muna natin si Bagwis dito. At ilipat ko muna si Magayon. Ang tagal niyang patayin yung daga. Ang tagal niya rin kumain. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan. Nakakatakbo pa. Ayan mga kasinag, ilipat muna natin si Magayon. Balikan natin maya maya, update ko kayo. At awa man ni Magayon, para makakain na yun mga kasinag. Ang tagal kasi kumain ni Bagwis, hindi pa niya napakapatay yung daga. Ang problema ko nito mga kasinag, pag nagparaulan na dito sa amin, kung paano na ako makakahuli ng daga. Dapat talaga makapag-alaga ako ng puting daga ng mga kasinag. Hindi ko alam kung saan ako hahanap nun dito sa amin, dito sa Saruma. Wala naman kasi akong merong alam na may alagang puting daga dito sa Saruma. Kaya bahala na. Dito ko tiali si Magayon kanina. Dito ko tiali si Magayon kahapon mga kasinag. Dito sa lugar na ito. Asa na daw yun? Baka nakasarabid na. Yung tali ni Magayon. Hindi ko lang alam kung nasan si Magayon. Mahaba kasi itong tali ni Magayon mga kasinag, mga 50 meters ito. Hinabaan ko talaga para makakain siya ng marami. Ayan, ayan si Magayon. Oo, nakasabid ka pala dyan. Ba't ka nakasabid sa puno na yan? Kaya pala hindi ka makakain. Awa mo ng Magayon ko. Nakatatlong sabid ka na dyan. Ay puro tinik pati yan. Buti hindi ka nasugatan. Saglit lang, saglit. Sabid ka na dyan. Dali. Saglit lang, saglit lang. Saglit lang. Saglit, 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 saglit. Saglit. Matuto ko sa maganda eh. Yan o. Tanggal na. Tanggal na natin yung tanggal na natin pakasabit niya mga kasinag. Ayan, kakain na naman siya. Ayun mga kasinag, update ko lang kayo maya maya. Busugin ko muna ito. Tapos balikan natin doon si Bagwis.
Mga kasinag, iniwan ko na si Magayon dun. Update ko naman kayo ngayon kay Bagwis. Tingnan natin ito kung naubos na niya yung kanyang pagkain. Ayan mga kasinag, oh. Gulat ko sa mga palaka na ito. Ano, ubos mo na? Ha? Naubos na ng baby Bagwis? Ay, very good. Busog na. O, busog ka na baga? Opo. Busog-busog ng baby Bagwis na yan. Ano, busog ka na? Ha? Hi ka naman sa mga viewers natin. Ito, hi ka naman, oh. Hi ka naman sa mga viewers natin. Yan, oh, hi ka naman sa mga viewers natin. Ha? Busog lang baby Bagwis. Opo. Pag maulan, magtago ka lang sa malaking punong kahoy, ha? Ano? Ayan mga kasinag, naglilinis ng tuwa si Bagwis. Ayan, oh. Ang ganda na yung Bagwis mga kasinag, ano? Ang ganda ng tayuin, oh. Kisig. Busog-busog na yun mga kasinag. Tingnan nyo naman yung dibdib niya mga kasinag, oh. Naubos niya yung isang malaking daga. Ay, maliit na daga lang pala yun. Hindi pala malaki. Yung malaking daga pala mga kasinag, natira dyan. Alis ka na? Ha? Alis ka na? Ay, umalis na talaga. Iniwan na ako. Palibas at busog na. Ayan mga kasinag, muli ko naman kayong na-update kay Bagwis. Nagpapasalamat po ako ng marami sa walang sawang pagsuporta nyo sa aming YouTube channel. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po mga kasinag. Iniwan na tayo ni Bagwis. Kung mapapansin nyo mga kasinag, kanina nyo pa naman nakita. Ayun na si Bagwis, oh, sa itaas ng puno. Hayaan na natin yan mga kasinag, para makapaggala-gala naman siya kung saan niya gustong pumunta. Total, busog naman siya. Nakakain na siya ng almusalan niya. Kaya hayaan natin yan mga kasinag. Ayan mga kasinag, hanggang dito na lang. Magpapaalam na po ako. Bye bye.